Good morning, Philippines! Roxy, ay naku, pagkatalawa na lang yun. Come here, let's go. Let's go. Talawa. Stay there, I'll be right back. Nice, Lord. Nice. What? Come here, right here. Come. Tapos na silang naligo. Yee. Stay there. Stay. No. Stay there. Good girl, Misty. Your eyes clean now? You look like a wet dog. Basang aso. Basang aso. Gusto niyang pumunta sa loob. You cannot go in. Nuh-uh. Nuh-uh. No. Stay there. You're wet. Stay there. Oh, Mama, it feels so good. Mama, touch my butt. Look at her. Katapos ko lang nag-cut ng grass, guys. Anyway. Yeah. Nag-cut ako ng grass. Yung mga kapitbahay nagka-cut ng grass kasi I think bukas uulan. Yan, nilabhan ko yan kahapon. Saka yung isa. No, Mama still have things to do. Yeah, ito. So cute, Mama. Hi, mates. You're clean. You feel good? Why your eyes always like have a dirt? Okay, nilinis ko lang yung mata niya and then meron na naman puti lumabas. Good girl. Good girl. Takot sa tubig. Tatakutin sa tubig tong si Misty. Kahit ulan ayaw niya. Pag umuulan, ayaw lumabas. What? Gustong lumabas, guys. I love. Tignan nyo. I don't know kung makikita ba ninyo. Yan si Habs. Tignan mo na, ha? Hi! Gustong lumabas. You cannot get out. Oy, you can get out, little boy. My little boy, my little boy. Nasarapan. My little boy, boy.
I'm sorry, Mama. Just cleaning up. I still have to lock the abs. I still have to lock the garage. Daddy said that lights. Okay? Na light. Hi guys. Hindi pa nga ako naligo. Today is Saturday. Si Roxy, pinabayaan ko lang sa labas kasi para matuyo silang dalawa. Good morning! This is Mary Ann. Today is Sunday. Hi guys! Welcome to my channel. Pwede nyo akong tawaging An-An. Hindi man yun yung nickname ko, An, pero mostly yung mga kaibigan ko tawagin nila ako ng Ging. Yung hindi kaibigan, family. And then kayo, pwede nyo akong tawaging An. Huwag ng An-An. An lang, isang An. Yun. And good morning po sa inyo. Today is Sunday, guys. I think it's colder today. It's 50. Yeah, it's 58. 58 right now outside. And inom ako ng tubig. Magluto tayo ng egg and then bread. Kasi yun naman talaga yung breakfast ko palagi. I always shut that off, guys. Every time, pag matapos akong maggawa ng coffee, i-off ko siya kasi kalas kurente, diba? I mean, you have to really unplug it to, croissants, wala na akong Hawaiian bread. No Hawaiian bread. Kailangan kong kumuha sa Walmart. And then, ito. Anyway, guys, 2 nights. 2 nights na yung biyanan ko sa anak niya. Hindi ko, sabi pa ni Tami, kumusta? Nangumusta ako. Tinawagan ko si Tami kahapon. Nangumusta ako kung ano ba yung, ng biyanan ko. Kung naghanap ba siya. Yung like, oh, kailan kita makikita. Pero, the first day, hindi siya nag-complain na andun siya. Pero yesterday daw, nakausap ni Tami yung ina niya. Ang sabi niya, oh, so okay, magkita tayo sa bahay. Yung ganun pa rin kasi hindi naman yan mababago, di ba? Yung memory niya is, Ito pa talaga niyang makatira sa bahay niya, guys. Yung sa bahay niya, ang laki kasi ng bahay niya, hindi na siya pwede doon. Ang laki. 3-story yun. Tatlong andana yung bahay na yun. And doon yung kwarto, lahat ng kwarto is andun sa second floor. Kung siya, bawal, di ba? Yung paan niya hindi na niya magalaw. Isang isang hagdanan lang, hindi niya magalaw yung paan niya. So, hindi siya talagang makapunta doon, be. Ilang hagdanan yung, mga 13 ata. Mga 13 yung hagdanan na bago siya makapunta sa sa kwarto niya. So, hindi na siya marunong sumaka sa hagdan kasi isang hagdan lang. Oh, hi. Kain tayo ng breakfast. Hi. 2 egg. Usually, hindi ako kain ng egg, pero alam niyo, kain tayo para may sustansya. Kahit kailan di kita iiwan, kahit kailan di kita bayaan. Gumagawa ako ng thumbnail sa video na yung kami ni Tami, yung kami talaga, yung nakikita ninyo, yung regular naming mga pag-argue, yung regular namin na mga daily namin ba. Ito guys ha, huwag kayong mag-cringe na parang nag-aaway kami ni Tami. So yung mga ganon is, ganito kasi kami, yung hindi namin parang perfect life is, hindi yun yung marriage namin, okay? Iwan ko lang dyan sa iba kung talagang perfect yung marriage. Hindi naman perfect. Ang alam ko kasi yung sa couple, sa mag-asawa kasi, hindi puro sweet, labi-dabi, ganon yung nangyayari. So, kung ano yung nakikita niyo sa vlog ko, guys, kami ni Tami, kung paano kami mag-usap or may mga pag-usapan, ganon talaga kami. Kahit walang camera, ganon kami. Parang, sometimes nga, mapasigaw ako, mapasigaw din siya. Yung parang, and then, pero, after sa mga usapang na yun, sa mga usapan na yun, sa mga topics na mga pag-usapan namin, wala na. Yung parang back to normal. Ganon yun kami ni Tami, ha? Huwag kayong na, ang naman itong mga, ganon yung realidad namin sa kaming mag-asawa. Yung parang ipakita ko sa inyo kung paano kami ni Tami sa isa't isa. Yun yung realidad namin sa buhay. Kung namatagal na kayo dito sa channel na ito, alam nyo na very open ako at very open ako. Kung ano yung namin ni Tami, yung situation namin, malalaman talaga ninyo. So, yung
kung paano kami mag-usap, kung paano kami magsasalita, kaming dalawa, kung paano kami magbangayan, ganun-ganun. Nakikita ninyo yan. Yun yung totoong kami. And yun lang guys. So yun, gusto ko lang ma-explain. Pero hindi sa the whole vlog nakikita niyo puro kami pa-sweet or puro kami yung para mga walang problema na mag-asawa. Parang ganun ba? Kung ano man yung talagang realidad namin dito, nakikita ninyo lahat. So yun lang. And salamat guys sa panonood ng mga videos ko. And I really appreciate it. And I'm going to continue doing my video. I'm going to continue edit. And I will continue making thumbnails because meron na akong mga 4 extra videos. Gawan ko lang sila ng thumbnails and then maglalaro tayo. Magdala ako ng mga towel na sa baba. Para doon na ako maliligo, doon na ako magbihis. Well, actually, yung mga damit ko dito lang. And kapag maligo ako, kukuha lang ako ng damit susuotin. And ang yung i-prioritize ko yung kay Tami sa baba, yung closet. Kasi siya yung mas maraming gamit. siya yung mas marami yung damit, mga jeans, dami. Kasi trabaho siya, diba? Palagi siyang bumibili kasi nare-rep yung nagigisi. Meron akong dalawang kanina na inom ngayon, tapos na 3. Ito, nag-start na naman ako konti, 4. Pang-4 na to. Noon talaga hindi ako maano ng tubig. Sabi ko sa isip ko, wag, hindi ako inom. Bahala. I-off natin itong Ito ba? Off natin ito kasi hindi man ako naglalaro na. Maglalaro lang ako pag may mood. Yun. Off natin yan. I-close natin ito. And then, i-close natin yan mamaya. Hindi ko pa ito na-cut, guys. Ito. Binili ko ito. Hindi ko pa na-cut. Kailangan kong guntingin, antahiin. Open natin to dito. Dito. Kahit kailan kita. Yan, open natin yung mga Yan. Sana hindi ko makalimutan. Baka uulan mamaya ba? Hindi nakalimutan ko na may pala. Open window. Yun, basa. Kahit kailan. At to guys, airwick. Electric airwick. Ilagay natin ito sa bathroom ko. Dito sa master bathroom. Ilagay natin. Ang dilim-dilim dito sa bedroom ko kasi gusto ko na madilim. Yan, dyan. And I'm going to open this. Kita tayo dito. I think meron naman akong hold on guys. Ang dilim guys. Ganituhin natin to guys para makita natin yung nature sa labas. Diba? Which is really good. Patayin natin yung itong ilaw. Pag malibang ka dito, ganito. Upo tayo dito. Upo. Dito, kita natin yung backyard. Maganda man, guys. Wala mang tao dyan, guys. Walang mga tao ba? Dito. Ito yung jacuzzi namin. Gusto ko lagyan, guys. Gusto ko lagyan ng mga flower dito. Candles dyan sa gilid-gilid. At saka bulaklak doon. Gusto ko talagang lagyan. Pero hintay lang tayo, guys. Pero, guys, kapag mag-CCR, guys, makikita yung labas, guys. Ang ganda, guys. Yes, baby. Yes. There's something in the bathroom. Hey, Mama love the bathroom, baby. Aloy, baby. Aloy. Sana andito si Tami. Sana ganito bukas para andito si Tami masaya. Sobrang sakit ng ulo ko. Iwan ko. Misty, you like it? You like it? Roxy, how about you? Roxy, look at me. Itong ulo ko ba sobrang sakit. Hindi man siya headache, guys. Hindi siya normal na headache. Ay, guys, palagi na lang ako nagsishare sa inyo ng mga naramdaman ko. But anyway, bago yung mga ganyan, nagluto ako ng dried fish. Yun. Hindi ko maintindihan. Wala akong headache, guys. Yung natural, regular na headache. Naramdaman ko na ito palagi, pero hindi ito like every month. Hindi every month. Ano siya pa, balik-balik na sometimes it's like 3
sometimes a year, sometimes depende talaga, pero wala akong headache ngayon. Pero later on dito, oh, masakit ito hawakan. And then, I don't know guys, tell me guys kung may alam kayo sa mga ganito. Masakit itong hawakan, buhok ko. O, pag may spot na mahawakan ko, masakit. Mga iba, hindi. Yung few spots lang. And, so masakit siya, parang light, parang kidlat na, pung, dito, putungo. Hirok sige taon, patungo dito sa, dito sa ulo, dito, hawakan ko siya, ganun lang, oh. Masakit. So, hindi ko alam guys kung anong nangyayari sa akin. So, ngayon, nag-watch ako sa YouTube kung ano yung mga diagnose sa diagnose sa brain tumor. Kung sa knock the wood, eh. Sana wala, no. Pero, bago tayo mamatay, bago tayo kain tayo ng bulad, kakaiba talaga yung sakit guys, as in. Parang hindi ko patanggap. Advance ako mag-isip, pero hindi ko patanggap na kung meron man akong mga ganun na sakit. Hindi ko tanggap, guys. Parang, okay, kung isipin mo na lang, kung meron talaga, kahit ano nang iniisip ko, guys, ba, kasi nakakatakot kasi, guys. I'm sure may mga nurse na nanonood dito sa vlog ko. Guys, kung meron kayong alam kung ano man to, please let me know. Kasi ngayon wala, pero meron akong may tension dito. Parang may tension yung skin dito. And then ngayon walang sakit, mamaya. Tignan natin ha. Parang may nagpe-perfume. Sino yun? Ay, sa kamay ko pala. Pabulak na ito guys, oh. Ang daming bulak nito, oh. Tingnan nyo. May alam ba kayo, guys, kung anong pangalan ito? Hindi ko alam anong pangalan nito, eh. Let me know, guys. Nga, may ibon dyan, oh. Wala yung ibon, anong ginagawa niya? I-end ko na tong video. I-end na natin to. Kasi, gusto kong mahiga early. Oh, masakit itong ganito. Oh my god, it's so hurt to do it. But anyway, see you later. See you lang for the next vlog, guys. Pasensya na guys, wala masyadong vlog.